Guys, welcome to my channel. And today, ang di-discuss natin is all about 5 ways on how to become an asshole. Weird, no? Pero, essential. When I say asshole, yun yung mga tao na insensitive, narcissist, yung ganyan. Bakit ko nasabing essential? First of all, itong mga how-tos na to, it's like stating the obvious. Kaya lang, kailangan natin siyang i-discuss kasi hindi siya pinag-uusapan. Kaya siya nangyayari. You get what I mean? Itong mga bagay na to, based on actual situations na maaring naobserbahan ko, nangyari sa akin, or ginawa ko. Napagdesisyonan ko na maging ganito yung channel ko, magkaroon ng series of how-tos na unconventional and my twist. So, madaming mga YouTube channels na tinuturuan tayo how to be positive o yung mga tungkol sa personality development. Pero this time, ibahin natin siya. Ito yung mga how-tos na, ewan ko sa inyo, how we will take it. Ito yung my twist na how-tos. Sana may matutunan tayo. Trinay kong maghanap ng mga YouTube channels, nag-educate, nag-entertain, gano'n. Yun naman talaga yung pinaka-purpose kung bakit gumagawa tayo ng mga channels. Tama? Ano ba yung channel na makaka-contribute sa buhay ng mga manonood sa akin? Paano maging asshole? Ang mga sagot dito, mga obvious na bagay, unspoken. Una, kapag kinakausap ka, sumagot ka ng pabalang. Sa kaibigan, sa kamag-anak, sa kapamilya, sa mahal sa buhay. Pag may pinag-uusapan kayong kahit anong bagay, and napunta sa point na tinanong ka, sumagot ka ng pabalang. Kahit gaano ka gentle yung pagkakausap sa'yo. Pangalawa, lagi mong asarin yung sarili mo. Habang lahat ng tao, positive vibes lang, ganun yung gustong mangyari sa araw nila. Ikaw, itry mo yung best mo na asarin yung sarili mo sa kaliit-liitang bagay. Hindi naman ako inaan itong halaman na to, ito nakakainis, ganun. Ito itong laptop na to nakakainis. Ito itong cellphone na to, ba't itim kasi ito? Mga ganong bagay, okay? Pangatlo, punahin mo lahat ng bagay as if naaabala ka niya. Gets mo yun? Paano ka naman magkakaroon ng positive thoughts kung lahat na lang ng bagay papansinin mo and hindi lang basta-basta pansin. Asar. Ito, ba't ba may pader dito? Yung ganon. Punahin mo lahat. Punahin mo papunta sa negative. Pang-apat, magsalita ka nang hindi mo binibigyan ng importansya yung mararamdaman ng kausap. Say whatever you want to say. Alam mo na eh. Alam mo nang mali eh. Or alam mo na nagkamali sila or alam mo na nakulang nila yun. Say it out loud. Tapos pagtawanan mo. I-point out mo lahat ng kasalanan ng ibang tao tapos maglinis-linisan ka. As if lagi kang tama. Di nagkakamali, te? Dahil pare-pareho lang tayo nagkakamali. Kaya dapat maintindihan mo or maging lenient ka man lang sa pagkakamali ng mga ibang tao sa buhay nila. And number 5, ipangalandakan mo na ikaw lang ang magaling. Tapos lahat na ng tao, hindi. I-claim mo lahat ng credits. For example, may project. Kahit na group project yan or team project yan, at the end of the day, kapag naging successful, ariin mo lahat ng credits. Sipin mo na ikaw yung laging tama and the rest of the people, mali na. Instead of thinking na marami ka pang dapat matutunan and marami ka pang dapat pag-aralan and marami ka pang pwedeng knowledge na i-absorb. Manatili ka na lang dun sa situation na alam mo na ang lahat. That way, walang growth na mangyayari sa buhay mo. Wala ka rin kailangang tulong. Self-absorbed ka na lang para. Actually, marami pang paraan paano maging asshole. Kung na maaring magiging series ko. 5 pa lang yun.
So, everyday, I think, mas magiging observant ako to give you more parang solid examples kung paano maging asshole. Kasi gusto ko siyang i-turn around and mapaisip tayo lalo kung guilty ba tayo na ginagawa yung mga bagay na nasabi ko. Sana, in my own little way, matulungan ko yung mga manonood na ma-realize nila kung anong level na ba ng pagka-asshole sila nandoon. Aminin natin o hindi, lahat tayo meron at merong level ng pagiging asshole sa buhay natin. And believe it or not, hindi to bagay na i-discuss sa'yo. Very seldom na i-discuss sa'yo ito ng friend mo, ng loved one mo. Ikaw lang yung makaka-determine kung anong level ka na ba. And ayaw natin yun eh, sa totoo lang. Para matulungan yung sarili natin na i-assess tayo. Tama? So see you in my next videos. Sana po panoorin nyo pa yung unconventional how-tos ko. If you guys have any comments, suggestions, kung paano maging asshole, example sa buhay nyo, please comment down below. And of course, syempre, shout out ko kung sino yung nagbigay sa akin ng idea na yun. Bye-bye!